Margareta, palapakan tayo. Pakiusap po, sabi po tayo, bigyan po natin ng daan at susunod na Pangulo. Pakiusap po, bigyan po natin ng daan ang ating susunod na Pangulo.
si Mayor Mabilib. Ako, welcome back din tayo. PBM! Ayun, makita na. Welcome po tayo, Gapo Bongbong. Salamat. Ingayo. Narangan na nga. Boy, buka lang ha, buka lang mamaya. Meron nga? Meron na yun. Papalitan tayo. Agos ko. Papalitan yung logo. Eh, sayang naman yung pera. Papalitan ba yun? Pag may nagpapalipad ng drone,
Wow! Lagos pa